dali kayo. Samahan niyo akong sumulat ng isang kwentong hindi ko pa alam ang pamagat. Isang pamagat na nagnanais mag-iwan ng isang kagat sa pusong nagnanais umungkat kung ito ba ay tamang pangungusap. Tinawag mo ako. Pagtawag sa isang misyon na hindi ko pa yata matanggap, mukhang tama naman yung pangungusap, pero mali yata yung taong nakausap. Lalo na nung nakita ko yung mga mata mong nangungusap. Para akong naging si Magellan na ipinadala sa isang misyon ng paghahanap hanggang sa bumungad ka sa aking harap. Ikaw na yata yung tamang sangkap. Hindi ko na yata kailangan ng magic sarap kasi sa'yo pa lang ang lahat na isapat. Tinawag mo ako, brother. Ang bawat hakbang ko papunta sa'yo ay tila hindi sigurado na parang may bigat na batong nakakalang sa puso ko. Tama ba ito? Dahil tinamaan ako sa'yo? Daig mo pa ang pulang kabayo sa lakas ng tama ko sa'yo. Hanggang sa hindi ko na namalayan ang mga sumunod na senaryo. Nagkapalitan tayo ng pangalan at numero. Sana, pagdating ng panahon, mapalitan ko rin ang apelyido mo ng apelyido ko. Para kang Kastila at ako naman ay Pilipino. Na handa magpasakop sa'yo, mahalin mo lang ako. El amor nos uno sa todos. Yan tuloy, napapa-Spanish na ako. Porque, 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 Delilah. Para akong si Samsung na naalila. Handa ako magpaalipin sa'yo pag nagkataon. Kahit paabuti ng 333 taon. Subalit, may kung ano bumabagabag sa aking kalooban. Tama ba itong aking nararamdaman? Hindi ko alam kung anong papakinggan. Tila yata, kinain na ako ng mga pangarap ko para lang mapasayo. Tama pa ba ito? Na nahulog ako sa disyong hindi ako sigurado? At oo, alam ko, sa huli ay iiwan mo din ako. Pare-pareho lang kayo. Pero hindi pa natatapos ang konklusyon ko. Kinain ko na din ang mga sinabi ko sa'yo. Hanggang sa pagdating ng panahon, tuluyan na akong nahulog sa'yo. At dito na nagsimula ang ating love story. Para lang yung mga napapanood ko sa TV. Sabay bumubuo ng mga pangarap habang magkatabi. Mga problema at pag-aalinlangan ay sinasantabi. Sobrang saya habang sabay na nagtitiktok. Na ultimong nalimutan na ang sinaing na nausok. Kapag nagtatampo ka, sinusuyo kita, binibilang kita ng milk tea, prutas, at syempre hindi mawawala ang burger at fries. Kahit sobrang taas na ng price, para lang maramdaman mo na sa'yo sobra akong nice. Mawala na ako ng pera, huwag ka lang mawala sa akin sinta. Hanggang sa hindi ko inaasahang dumating ang unti-unting pagdilim ng kalangitan sa aking piling. Biglang mayroon ka na sa aking hinihiling, parang hindi ko yata kayang sabihin ang mga katagang kaya kitang palayain. Subalit bakit ganun? Kahit anong pag-ingat ko sa'yo, babasagin mo lang din pala ang puso ko. Nawalan na ako ng pera. Nawalan pa ako ng sinta. Ang mga sangkap ay unti-unti nang nawalan ng sarap. Ang ating mga pangarap ay tinangay na ng hangin sa alapaap. At ang saya sa bawat piling ay nawalan na ng ningning. Dahil hindi pala, ikaw ang dapat kong mahalin. Sumagal ako sa ihip ng hangin. Kung saan akala ko, sa tamang landas ako tatangayin. Ang pag-iibigan natin ay naging isang malagim. Nagpadilim sa bokasyon na dapat kong sundin. Mula sa kalugmukan, natagpuan ko ang tamang daan kung saan dadalhin ako sa muling paghahanap ng tamang pamagat na nagnanais mag-iwan ng isang kagat sa puso nagpupumulit umungkat sa tanong na nakikiusap kung ito ba ay tamang pangungusap. Tinawag mo ako.
pagtawag sa isang misyon na handa ko nang matanggap. Tama naman yung pangusap, pero talagang mali lang yung taong nakausap. Ngayon alam ko na na ikaw, Panginoon, ang dapat kong makausap. Lalo na nung nakita ko yung mga mata mong nangungusap na nag-iibitang lumapit sa'yo sa tuwi na para ikaw'y tuluyang makasama. Hindi pala siya ang tunay na tumawag sa akin, kundi siya pala. Ang tanging punto nitong tula ay kahit na minsan, liligaw tayo ng landas. Tulad ni Magellang naghahanap ng sangkap, subalit napadpad sa Pilipinas. Hindi pa rin mawawala ang bukasyong itanim sa atin ng Diyos. Dahil ito ang tunay na sangkap kung saan ating mapapalaganap ang misyong kanyang pinadala noon, kahit ilang beses pa nating itanggi ito sa ating loob at marami pa tayong maranasang unos. Babalik at babalik pa rin tayo sa pagmamahal niyang lubos.